ito guys, yung 1/4 ng tilapia. Gawin natin guys is, lagyan natin ng black pepper. Then, lagyan natin ng vegetable powder. Ayan guys, yung nilagay ko vegetable powder. Pwede rin magic sarap. Imbes na asin, nagkamilan ng vegetable powder. So, lagyan na natin ito guys. Masarap guys pag maraming luya kasi tanggal yung lansa ng isda. Kung wala naman kayo microwave, pwede naman steam lang. Then, lagay natin dito guys. Masarap guys kasi pag magbawang. Depende na rin sa inyo yan kung ayaw nyo ng bawang. Pero sinasabi ko nyo super sarap agad. May bawang siya. Masarap pa. So, next, onions naman. So, nandiyan na yung bawang at saka yung luya, pinaghalo na natin. Tapos, lagay natin yung onion leeks. So, next, kukunin natin yung
tilapia. I-microwave natin siya guys so ay microwave. Dali natin fish. So, ano naman ito? Ito yung sabi. Fish. So next guys, magpalit tayo ng sesame oil. Ayan guys, mainit na siya. Ito yung mini-fry natin ng tilapia. Tanggalin na natin plastic. Then, lagyan natin siya guys ng konting toyo. Soy sauce like. Padami yata. Ayan. And then yung sesame oil, ayan, ilagay natin dito guys. And then next, so yan yung itsura niya guys. I-microwave natin ng 3 minutes. Let's go. Microwave and then close. And then lagyan natin ng 4 minutes. Ayan guys.
lumaking siya. Yo. Subukan na natin. Inip. Ayan siya guys. So, ayan na siya guys. Luto na yung ating microwave fish. Masarap sana ako may chili kaso kang naubusan ko ng chili sauce. Sarap na taba. Ito yung part na gusto ko eh. Itong taba na to. Ayan. Tapos ng ating microwave